It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kailangan kong lumaban para sa baby ko. Mahilig akong makinig ng programa mo, DJ Rocky. Pero hindi ko akalaing isang araw ay ibabahagi ko rin ang kwento ng buhay ko. Itago niyo ako sa pangalang Ashley. At ito ang aking secret file. 21 years old pa lang ako noon nang magkakilala kami ng asawa ko sa dating trabaho namin. Naging magbarkada kami noong umpisa hanggang sa nahulog na kami sa isa't isa. Noong una nga hindi ko alam na nagkaroon pala siya ng live-in partner. Tapos nagkaanak sila. Kaya nga nung nalaman ko yung tungkol sa una niyang pamilya, binalak kong makipaghiwalay sa kanya. Pero ang nangyari, kinausap niya ako ng masinsinan at ipiniliwanag niya ang lahat-lahat na matagal na silang hindi nagsasama at hiwalay na. Kaya naging okay yung relasyon namin. Kasi nga, hindi naman pala sila kasal. Tsaka, mahal na mahal ko na siya noon. Tanggap ko pati ang nakaraan niya. Bumilang ng taon yung pagsasama namin hanggang sa inaaya na niya akong magpakasal. Pero lagi akong tumatanggi sa kanya kasi nga iniisip ko yung consequences na mangyayari sa hinaharap namin. Weekly, sumusustento siya sa mga anak niya. Pero kahit ganun, sinasabi niya at ipinagpapaalam niya sa akin ng lahat ng ipinapadala niyang pera. Hanggang sa dumating yung time na nagsasama na kami sa iisang bubong. Masaya yung naging pagsasama namin kasi sobrang bait niya at maalaga. Lahat ginagawa niya para sa pagsasama namin. Pati nga yung mga bagay na dapat ako yung dapat gumagawa, ginagawa na niya para sa akin. Lumipas pa ang panahon na magkasama kami. Pero hindi yun alam ng parents ko. Hindi ko kasi masabi yung tungkol sa amin dahil nga sa nakaraan niya. Medyo may pagkakonserbatibo kasi ang mga magulang ko. Umabot kami ng 5 taon na ganun ang setup namin. Hanggang sa dumating yung time na na-delay ako at nung magpa-check up ako sa ospital, ang sabi ng doktor ay buntis daw ako. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa mga magulang ko yung sitwasyon ko nung time na yun. Hanggang sa pinilit niya ako na sabihin na namin sa mga magulang ko na buntis ako at pakakasalan niya ako. Kinakabahan kami parehas pero pumayag naman yung mga magulang ko. Natanggap naman siya dahil nga sa mabait siya at nakikita naman ng mga magulang ko kung paano niya ako alagaan. Pero sa hindi namin maipaliwanag na dahilan, mali yung naging test sa akin ng doktor. Sa unang check-up ko, iba pala yung sakit ko. Bato pala sa abdo yung sakit ko. Kaya nagpasya kami na ipatanggal na kasi lagi na lang sumusumpong at lagi na lang akong dinadala sa emergency. Naoperahan ako sa isang public hospital at inalagaan ako hanggang sa makalabas kami ng ospital. After 5 months talagang buntis na ako, DJ Rocky. Ang saya namin nung nalaman naming totoo na talaga. Kaya lang ang hirap ng pagbubuntis ko kasi lagi akong dinudugo kahit wala naman akong ginagawa. Lahat na nga ginagawa ng asawa ko para sa amin ng baby ko. Siya ang nagluluto, siya ang naglalaba, at siya ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Napakabait niyang asawa. Wala akong maipipintas sa kanya. Ang dami niyang pangarap para sa pamilyang
binubuo namin. Masaya ako sa araw-araw na kasama ko siya. 6 months na akong buntis nang may mangyari sa buhay ko na hindi ko talaga inaasahan, na kahit sa panaginip, hindi ko akalaing mangyayari. Inatake sa puso ang asawa ko. Dinala siya sa ospital pero wala nang nagawa yung mga doktor. Gumuho yung mundo ko noong mga sandaling yun. Nagsisisigaw ako at nag-iiyak. Hindi ko nga naisip na buntis ako noong mga oras na yun. Lahat ng mga nakapaligid sa akin kinakalma ako kasi baka nga duguin ako. Pero wala yun sa isip ko. Ang tanging nasa isip ko lang nung time na yun, bakit kailangan mangyari to? Napakabata pa niya. Bakit siya pa? Napakabuti niyang tao sa kapwa. At napakabuti niyang asawa sa akin. Bakit siya pa na maraming pangarap sa buhay? Ang dami naman dyan na masasama. Bakit siya pa na napakabait, napakabuti? Iyak lang ako ng iyak. Sa ilang araw na nakaburol siya, andun yung mga kapatid niya. At nandun yung tatay niya. Hindi ako makakain at hindi ako makatulog. Puro iyak lang yung ginagawa ko. Hindi ko matanggap yung nangyari na sa isang iglap, patay na yung asawa ko. Hanggang sa inilibing na siya. Hindi ko alam kung paano ko mag-uumpisa. Kung paano na kami ng anak ko ngayong wala na siya. Araw-araw pa rin ako umiiyak kasi nga nasanay ako na lagi siyang nandyan. Ang mas masakit pa dito, hindi pa isinisilang yung anak ko. Wala na siyang makakasamang ama. Ang hirap ng sitwasyon ko, pero kailangan kong lumaban para sa baby ko. Kasi siya na lang yung nag-iisang meron ako. Mahirap at malungkot. Mahirap ang mag-isa. Malungkot ang mag-isa. Sa ngayon nakapanganak na ako. Halo-halong emosyon yung nararamdaman ko. Masaya kasi finally, nakita ko na siya. Malungkot kasi nga, hindi man lang mararanasan ng anak ko yung magkaroon ng ama. 2 buwan na yung baby ko ngayon. At kailangan ko na magtrabaho para sa baby ko. Ang liit pa niya para maiwan sa mga magulang ko pero wala akong magawa. Kasi lahat naman ng to ay gagawin ko para sa anak ko. Hindi ko pa rin matanggap yung nangyari sa buhay ko. Ang dami pa ring tanong sa isip ko na wala pa ring sagot. Napaka-unfair ng mundo. Natutulog akong mag-isa at gumigising akong mag-isa pa rin. Pero para sa anak ko, lahat kakayanin ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ashley. At ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.